Hey guys, I'm here. OMG, I'm here with my car, first car ever. Let's go. Mulis ako guys, kay alas 5 na. I have to go na in traffic na. It's my first time driving on the kuan, pero this is my first time on my driving with my car. So let's go. Bago pa ako guys. So good luck. Hinahin lang ta guys. Let's go. Hey guys, I am cjestrada. Welcome back to my channel. So let's groom with me. I'll charge you there. Wait up guys. It's been a while since I last posted, and here is another live update. Or I don't know if it's called a vlog, house update, pero kung na lang, live update na lang. So in this episode, just gonna share to you unsay ako ang another goals achieved na laisyo. Bitaw kanang ever since I moved here in the province, no, kay I've been having a goal, no, goal gid nako nga magka 4 wheels kay layo kayo, and then I have motor, pero when you go to the city kay kunya untong totok pa jud kay loe kay ka kunya dili lang kay init, pero if magulan po loe si kayo kalata kay kaso mo na goal na ko gyud last year nga magka 4 wheels. So this vlog I'm gonna share to you my new 4 wheels. There is si Suzi. Nasa gawa si Suzi guys. Si Suzi kay Suzuki man siya. She's a Japan surplus minivan. Huwag kang bibili ng minivan. Ito ganun ni Mayor TV. Kailan man ni Mayor TV guys. Wala tarawa ganun niya guys. I've invited my friends to go south today kay para mag long drive niya. Testingan po si Suzi niya, di ba? So far okay na si Suzi. Nakadrive naman ko niya pag the other day kung nanto kong syudad kay nag-office ko. Yeah, so far okay naman siya. Kuha lang karon kay di pa ako kamao mo parking. Nakuha na ko siya sa Easy Motors dira sa Minglanilla. It took us like 8 weeks before nako siya nakuha kay assemble pa man siya, yun na pa mga repairs. So moto kanang hopefully kina siya. And then, by the way guys, katong pag diyan adlaw dai ginanay damage si Suzi dayon. Nagaras din siya. Sa Easy Motors. Ano naman no? Kani may long sa gate mo doon eh. Mapagali pagkabuti Suzi nagrasa din siya kay tungod kay ni-try ko park sa ako ang porch. Ako ang parking space. Sa ubos unya kay ang folding gate din ako nga akong gi-share pag last nga vlog kay sayop dito siya. Sayop kay di ma-fold pagawas. Meaning gaana ra siya gaana ra siya niya. Lisod kay siya isod kay gamay kay lugar. Di ko kabuelo. Sumoto nga ni-chat ko ni sa kong contractor to naghimo sa kaning gate nga akong ipaayo next week. So dagdag bayarin na pud na siya. Hay, kunya work hard, hustle hard. Hey guys, so finally natadiri ni Suzi na GG kong trapo kay uwan niya karon niinit na pod. Wa jud klaro panahon na. So karon kay akong atong city kuhaon ko silang Ma'am Camille, silang Ma'am Katrina og si Sir Kibot. Okay. Then mo to the mix out dayon. O di ba? Ako na service driver karon. Alright, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Let's go. Wow! Ayaw ba? Sakay na. Ah! Okay na mo diya, walay sandigan. Bugnaw? Igan?
Pandarang lang yung trick pa na. Nag-trick pa rin. Nag-drip bugnaw. Bugna, dire. Oh. Oh. Ako na baga ni mo sige. Let's go! Si. Sana ko din ba? Tapos kayong driver. Ano te? Manang! Lechon! So we're finally here at Darkar. Tanawa ko mag-park. Hiwi, yapon! Kaya basta nasod lang. Lechon. We're here at Siargao. Siargao Cafe na eh. Ibang kape na ng kape karong adlaw, katulog. Sa kanina. Sarap. Ayaw idol mo. Pakit-cute, oy. Sumoni ang Siargao. Siya yung mga view diri guys. Sa taas. May dagat. Si Ma'am Kat ni Agi. Init kayo. Mo ni Siargao. Ito na atbang eh. May dagat guys. Welcome to Naga Boardwalk. So, bilin sa si Suzi dere pa-repair. Abutan lang yung bumper clip ba yun? Bumper clip? Apa dira? Bali naman lang yung mga. Sige, pati kayo makuha. Pero kani, butangan niya po yung mga kuha. Fix ka po yung karo. Ibalik ito nga pero naibambat. Hindot na ibambat ko siya. Para mga ano yung sabaw. Easy Motors to get Suzi. Guys, so mana I'm already driving home. Nako sa traffic light ha. So wala ko nagpadagan. I just got my bumper repaired and katong pintal na scratch sa kong gate. So wala siya hopefully. Nung si makapalayo, Lord, please guide my journey, my driving tour ba. Sige, let's go. Alis ako guys, kaya alas ko na 3:30 na. Late ako for work. Alright, sige, go. Bye guys. Sapa mga kaday? Ayos no. Saman. Tara. Mo din nahilom ka ng lingkod si Jason ay
Kayawa, Jisoo. Lingkod ang Jisoo. Daw, sakto ba yung parking ko rin? Wow, ka-straight. Hiwi ay. Hiwi. Balik-balik. Hi guys, so actually muna to itong vlog for today. And I just realized while I was currently editing it here, and Jisoo is right over there. Very busy. I realized I didn't record an outro. It's officially the first month of Suzi, so gonna still trying to practice parking, and hopefully that later on is yun na mo parking kay na. Hopefully in the following vlogs kay I will take you to long trips and drive. Pero akong goal maganda ka naging case car camping man, pero let's see in the future. But that ends our vlog for today. Hope you guys enjoyed this video. Don't forget to like and subscribe and share. Peace and love. Go chase your dreams. Do one step at a time, and you won't notice you're already there. Alright? See you and share peace and peace. Or pag wala nagwag basurahan.